muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Ube Macapuno Pie. Diba usually ang ating Ube Macapuno ay ice cream. So this time, gagawa tayo ng pie. And here are the following ingredients. Na gagamitin ay isang 10-inch pie baking tray or baking pan, pastry knife. Kung wala kayong pastry knife, pwede namang gumamit ng dalawang tinidor. Gagamit din tayo ng rolling pin at parchment paper. Ang ating first step dito sa ating flour, ilagay natin yung asin. Bali, half teaspoon lang ng asin. Then haluin natin maigi ito. Then, ilalagay natin yung butter. Kailangan yung butter talagang malamig siya na matigas pa. Then, gagamit tayo ng pastry knife. I-crush natin to hanggang maging crumbly. Kung walang pastry knife, pwede namang dalawang tinidor. I-gaganong-ganon nyo lang. Ayan. Bali, nagdurog ko na yung butter. Lagay natin yung ating ice cold water. Mga 5 tablespoon. Then haluin lang natin to. Hanggang sa mag-form siya ng dough. Kailangan malamig yung ating tubig para yung ating butter ay hindi matutunaw or ma-maintain yung temperature. Pag ganitong kulang pa, mag-add pa ng water. Bali, dahan-dahan na lang ang pagdagdag ng tubig. So, pang-6 na tablespoon na yun. I think this one is ready. Pwede na hindi dagdagan ng tubig. Continue lang natin to hanggang mag-form ang ating dough. Ayan. Dough na yung ating flour. Nag-form na siya ng dough. Kung mainit ang inyong temperature ng inyong kitchen, pwede nating ibalik muna to sa fridge para ma-maintain lang yung konting lamig niya. Pero okay na ako dito. Hahatiin ko to sa dalawa. Bilugin lang natin. Ating next step, dito sa isang ating parchment paper, bibilugin natin o ipa-flatten natin yung isang piece ng dough. Then, takpan natin ng isa pang parchment paper sa ibaba. Flat nyo muna using your hand. Then, using a rolling pin, paninipisin natin to. Ayan, manipis na yung ating dough. Make sure na pantay yung nipis nito. Mga 1/4 inch siguro. Tabi muna natin itong isang parchment paper. Gagamitin pa natin mamaya. Then, kunin natin yung ating pie tin. Yan. Paikutan lang natin. Lagyan natin ng konting allowance. Pwede naman natin gupitin ito mamaya. Natin. Make sure na walang air underneath. Yung air, tanggalin natin.
Kuwalan tayo ng tinidor, tusukin natin para hindi lolobo yung ating pie. Pati dun sa side, may mga trapped air, tanggalin natin. Ayan, ready na yung ating pie tin. Ilagay na natin sa ilalim yung ube halaya. Yung recipe ng ube halaya, pakitignan na lang ang link sa description box. Depende sa inyo kung gaano kakapal ang ilalagay nyo. Then, spread lang natin. Ayan. Na-level ko na. Hindi ko nagamit lahat ng ube natin. Then, yung ating ready-made na macapuno strips, lagay natin sa ibabaw. Then, spread natin. Yan. Then, yung isang ating pantakip, na i-roll ko na siya. Talin lang natin. Talin natin dito. Makoveran siya. Secure natin. Pisilin lang natin. Tanggalin natin yung air. Then, gugupitin lang natin yung gilid. Para maganda. Tingnan. Itong mga napaggupitan o napagtirahan, kung meron pa kayo natirang ube at makapuno, pwede natin gawin itong pie. Yung parang empanada. Then, gamit lang tayo ng tinidor, diinan natin yung gilid. Around it. Para mag-seal. At the same time, para may design din. Then, kuha ulit tayo ng tinidor, butasin natin yung ibabaw para hindi magbabalon. So, yun, may trap air pa para mawala. Then, kuha lang ako ng egg para medyo makintab yung ating pie. Brushan lang natin. At this point, dapat naka-preheat na yung inyong oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. This one is ready for baking. Ibe-bake natin to for 35 to 45 minutes. Itong natirang pinaggupitan, para hindi masayang, gagawin kong parang empanada. Yan. Depende sa size na gusto nyo gawin. Ayan. Lagyan lang natin. Spreadan lang natin ng ube. Dito lang sa isang side. Kasi titiklupin natin to. At yung ating makapuno. Para packet size. Then, tiklupin lang natin hanggang doon sa dulo. Ayan. Again, secure lang natin itong gilid. Ulit tayo ng tinidor. Kung ayaw nyo gumawa ng ganitong dough, meron namang mga ready-made na nabibili sa supermarket na dough. Pwede na yun. Yun na lang ang gamitin nyo kung gusto nyo. Then, tusukan natin. Salin natin sa tray. Then, continue natin hanggang matapos natin lahat. Ayan. Nakagawa ako ng 3. Bali, ito yung natira dun sa ating dough. Ito naman, yung mga ready-made na dough. Brushan uli natin ng
ng egg. And this one is ready for baking. Mga 15 minutes lang to kasi maliit lang. After 45 minutes, eto na sa oven, eto na yung ating pie. Palamigin muna natin bago natin hatiin. Eto na yung ating pie. Medyo mainit pa siya. Pero pwede na natin i-serve. Ito na ang ating ube macapuno pie. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe and hit that notification button para lagi kayong updated tuwing mag-upload ako ng video. Follow me sa aking Facebook page, Twitter at Instagram account. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye!